Hello everyone! Welcome back to my channel. Um, today's video ay sasagot ako ng mga frequently asked questions na natatanggap ko kung hindi dito sa YouTube channel ko sa TikTok or yung mga nag-PPM uh, sa akin sa Messenger para at least, di ba, kapag uh, gusto rin itong itanong ng iba, eh maisagot ko na rin. Very straightforward naman yung ibibigay kong mga sagot sa inyo. Ano? Ayan. So, umpisa tayo sa number one cancer-free ka na ba or magaling ka na ba? Yan yung madalas kong nare-receive. Lagi ko po sinasabi na no one is really cancer-free. Pero if we're talking about tumor or um, pagkalat ng cancer sa ibang bahagi ng aking uh, katawan, hopefully naman ano ay wala. So, um, based sa aking recent tumor marker test, okay naman siya, pasado naman siya according sa aking mga doctors. Dalawa na ang naging tumor marker test ko every six months yon So, dalawang beses na ako nakapagpa-tumor marker test, both of them pasado naman sa kanila. So, ibig sabihin, maganda naman ang result. And, I'm still in the recovery phase. tangan pa rin na um, pag-ingatan at uh, inga, uh, mag pag at patuloy na magpagaling. Okay? The reason why I uh, mentioned that no one is cancer-free kasi lahat naman tayo technically meron naman tayong cancer sa cancer cells sa katawan. It's just that yung iba nga lang kagaya ko nag-form siya ng tumor, nag uh, uh naging cancerous, kumbaga parang naging malignant siya. Tapos ayon um remove at um, Iniingatan na ito ay hindi kumalat sa ibang bahagi ng katawan or maging metastatic or magmetastasize. Ngayon, So, pangalawa, ano ang iniinom mo na supplement? Pumayag ang aking doktor na uminom ako nung barley. Meron akong video niyan dati na na barley. Um, umiinom ako niyan every morning. 30 minutes before meal. And then for my other supplement, meron ako ditong iniinom from my doctor's mismo, Dr. Hash Wellness Center. Ito yung stem cell booster. Ito naka ano na ako nito, mga nakadaklat tatlong box na ako at pangatlong order ko na to sa kanila. Ah, uh, hindi hindi lang tatlo. Kasi nung initially, nakadalawang box, tatlo. Ito, pang-apat na box ko na. Tapos, um, yung kanilang dati, nag-take ako ng immune charge. Pero right now, ito na lang yung pinapatake nila. At nag-take din ako nitong lung rebuild. So, just to protect my lungs. Other than that, wala na akong iniinom. Wala na akong iniinom na mga synthetic na vitamins or supplements, yun lang talaga, yung, yan lang from Dr. Hash Wellness Center at yung barley. Tapos, yun, yun na, yun na yung, ano, yun na yung supplement na ininom ko. Number three question, ano na lang ang mga kinakain mo? Da dahil nga, di ba, nag-change um, ako ng lifestyle, nag din ako ng mga pagkain, na kinakain, of course, um, ang akala na marami ay uh, hindi na ako kumakain ng masarap o na kumbaga ng akala nila, ang boring na ng pagkain ko, which is hindi. Masarap pa rin ang kinakain ko, pero, uh, more on whole foods, ibig sabihin, uh, whole food, hindi ito prenosis, na maging uh, something like uh, hotdog ganyan. So, avoid tayo sa processed at ultra-processed food. O oh, so yun na lang. Tanggalin na lang natin yung mga hindi ko kinakain. Hindi na ako kumakain ng processed ultra-processed foods ng um, may sugar, okay? Kung minsan halimbawa may occasion at may celebration dito sa bahay, siguro cake tikim-tikim ice cream nung summer, medyo tumikim-tikim tayo niyan. But, hindi talaga natin totally inabuso. Uh, but, on a daily basis, um, I avoid sugar, processed sugar. Hindi na ako nagsusugar sa coffee. Hindi na ako umiinom ng soft drinks talaga. Uh, at hindi na ako umiinom ng mga milk tea. Hindi na rin ako umiinom ng mga juice na like yung mga antag dito yung mga juice, uh, tea na iced tea, juices, mga ganon, hindi na. Okay, hindi ko na hindi ko na alam mga tao. Pero dati kasi, nung nagtatrabaho ako sa office, talaga halos araw-araw, minom ako noon, yung no, no, iced tea. Yan. Um, what else? Hindi na rin ako, Well, yun nga, yung chicken and eggs talagang pinalimit sa akin na aking doktor unless it's native, which napakahirap naman talagang humanap ng native na manok. Kaya hanggang ngayon, hindi pa rin ako makakain ng madalas ng chicken. So, kung kakain man ako ng chicken, pwede once a month. Ayan. So, magpapaluto siguro ako ng tinola. Babawiin na lang natin yan sa maraming malunggay. Ayan, mga gulay. So, ano pa ba yung mga ano, hindi ko kinakain. Ah, uh, yun, basta. Ah, uh, more on, ah, um, pagdating sa protein, kumakain ako ng isda, uh, kumakain ako ng local beef, yun. Ah, uh, less, less na less na ang mga rice ko. Uh, nagba-brown rice na lang ako. Tapos, kung white rice man, less din. talaga yung portion niya medyo binawasan ko. So, yun. Uh, makita nyo naman yan eh, sa mga previous videos ko, kung ano yung mga whole foods na tinatawag, para at least may idea kayo. Yan. Fourth question, ano ang shampoo mo. Ayan. So, marami na nakapansin na ang bilis sumaba ng hair ko. Kaya naman, ayan, naka naka jolly na clip mga ako. Na nagtitikwas-tikwas siya kasi kumiga ako kanina. Ayan. Ang aking shampoo ay B Organics. Uh, nabili ko siya sa Lazada. Order ko siya. Yun na rin yung sabon na ginagamit ko since naubusan ako ng sabon ng Dr. Hash Wellness Center. Ah uh, that is so far walang harmful ingredients kumbaga walang harmful ingredients natural and okay naman okay naman siya sa akin Nabilis ang tubo ng buko ayan tapos mas maganda yan pag magsusuklay pa ako di ba <laughs> ayo tapos mga nung una kasi syempre di ba 40 plus na rin ako yung tubo ng buko before after ng chemo talagang medyo white siya kitang-kita -kita na pero eventually, nung humaba na siya, nag na yung white. Tapos yung, ayan. Number five, ano ang symptoms na na-experience mo? Symptoms lang ay bukol. Yun lang. Bukol lang, nothing else. Number six, bakit ka tumigil magpagamot? Um, if, ang pag, ang, Pagbabasya natin ng pagtigil ng paggagamot ay conventional treatment. It's because um, of the side effects and yung mga well sabi na natin uh, research na ginawa namin um, yung pros and cons and um, kung baga if may alternative way or alternative um, treatment naman kami na nahanap um, mas nag-decide kami na to go for the more natural approach Uh, the self-healing approach versus doon sa conventional treatment whereas medyo hindi ko gusto yung magiging side effect or yung unang-una yung naranasan kong side effect during chemo at targeted therapy, hindi ko talaga siya gusto kaya iniisip ko na lang what more yung mga side effects na pagdadaanan pa ng katawan ko if ituloy ko yung mga iba pang klase ng treatment. So, dun, dun ang deciding factor ko uh, kung bakit ako nag-stop mag-conventional treatment. Number seven, how are you na po? Ayan. So, similar to number one siguro to kung tinatanong nila kung cancer-free ka na ba or magaling ka na recovery stage po. And if we're talking about how am I feeling, I'm feeling better, I'm feeling great compared to doon sa point na naggagamot pa ako, like yung chemotherapy, sobrang milya-milya ng layo ng pagiging okay ko compared doon sa time na kana naaalala ko na lang siya yung chemotherapy. Medyo, buti na, da, na kaya na ko yun. Kasi sobrang hirap talaga noon, na ah. No joke talaga yung chemotherapy na yan. Grabe yung ano, grabe yung epekto nun sa katawan ko. At uh, next question, number seven, ay uh, na, sorry, number eight, SSS, SSS partial disability claims. Questions about it. Um, please, magtanong na lang po kayo sa SSS. hindi, hindi naman kasi po ako taga SSS. Nag-post lang po ako ng video on how to apply for your SSS partial disability claims. Um, yung approval po noon, yung proseso po nung, uh, ng approval nila, kung i-approve ia nila or hindi, kung magkano ibibigay nila or kung paano nila ibibigay. Sa SSS nyo na lang po itanong para masagot po kayo ng tama kaysa po bigay ko sa inyo yung sagot na nakuha ko tapos iba naman pala sa inyo. So, sa kanila na lang po kayo magtanong para masagot po kayo ng mas accurate, okay? And then last, how much ang operation? So, for the total uh, uh, mastectomy, hindi ko po masasagot kung magkano yung operation kasi iba-iba naman po yan per hospital. And yung sa akin po, kung tatanungin nyo ako, sa akin libre. Dahil, meron po akong HMO. Um, to cover for the operation, tas meron din akong SSS, tapos meron din akong PhilHealth, kaya uh, so matotal wala akong inilabas na cash, so kung tatanungin nyo ako, siguro tanungin nyo po do sa hospital na kung saan nyo planong magpamastectomy or lumpectomy uh, itanong nyo sila kanila yung rate yung uh, professional fee para po may idea kayo bago po kayo magpa-tagdi uh, pa magpa, operate, operate, ayan So ayun lang naman. Um, if you like this video, please give this a thumbs up. At kung hindi ka pa subscribe ng channel to, please subscribe now and hit that notification bell para manonotify ka whenever I upload new videos. Until my next one, bye.